Ito, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangutuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Mga kapako seniors, good morning. I hope you're still alive and kicking. Good morning po. Good vibes lang kita o nag-init na. Pizza size na po sa bulang kan Disyembre 2023. Ini po ang programang Aramon Yato. Hindi po sa Radyo DCGB 729 kHz sa pitang kasandong mga radyo. Asin siyempre, nahihiling mga tugang sa DCGB News Online Facebook page. Asin sa DCGB Ligaspi YouTube channel. Kailanman Naman po sa mga kababayan natin Luzon, Visayas, Mindanao, sana po okay ka mo. makuha mo pa Maski nga ni medyo hard life, padagos manggiray kitang nakakatiwan sa pangaibo sa roal daw. Sa mga maresibin ng mga mihoras, magpasiguro. hanggang sa Dahil pag-duplo. Dahil pag-ubuson. pagtatanong Adalan kimarayan mga dapat nindong gastusan. lagin mo. Alright, sa luwas, yan po dyan ang Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangin buksa manuan. Kasi mapuka ng mga turog sa pansitan. Yan sa 3rd District, siyempre sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Ang buhok Sa Daraga area, yan po dyan mga tugang asindig din sa Ligaspi, Lagadi siya. tayo Joshua James Bino, ang Mega Force na masapog. natin. Ang Mandirigma, ay uha, balik natin. ano pa, bunso. Yan. And siyempre sa Kapitolyo Provincial, kasabay ta dyan mga tugang, si Ako na ang pag-ibig ko'y lagi sa partner Alar Mario. Kasarabay po mga istorya dyan po sa iyang nakakalap dyan po sa sur na partikan siyudad ng Ligaspi. Sa City Hall, nakaprangkisa. Ans Galero. Asin sa mga opisina ni gobyerno dyan po sa Old Albay District. Asin digdi po sa nagkapira sa Ligaspi Port District. lipas. Kasabay siyempre dyan, Henry de Boy Mata sa muya pong piloto sa mobil, ang mata ng DCGB sa kalsada. Ipapaalala Sa newsroom, kasabay niya ito dyan ang Papa Mars Angels, Angel Mustasa, saka si Jenny Macho Balyaran sa DCGB News Online. Yan po dyan nakapagantabay, nagsusurat ng mga informasyones, mga updates. na Si Jimus Barrios, ko Bantang Salado Technical, kasabay po niya ito mga tugang Chief Ramir Tanay. Kasabay siyempre si Jerome Nico Martinez sa DCGB News Online Facebook page, sa social media department natin. mangangarap sa Sa mga nagbe-birthday, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Asin siyempre sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Sa mga bagong pasado na mga abogado, congratulations po. ang aking Naka-hardle ka mo, pansaindong pinakamahirap na exam. kahit mabuti Sabi na pag nag-difficile nga magka-tungtong ka sa bar exam, kaya pag yaong ka na sa bar exam, dapat ngayang gibon mo nang sa imong magigibo para malusutan mo yan. Ayan, congratulations po. kahit maputi Bicol University, 6 out of 7 ang pumasa. Kaya garo na sa number 3 man sinda sa best performing law school sa bilog ng Pilipinas. And then syempre mga tugang sa Aquinas University sa UST Ligaspi,
mga tugang, naka fourth place, mga tugang si Attorney Tang, and then Aki kan sa kuyang amigo na dating SK Federation Chairman sa Cam Norte. Ngunyan siya na po nagtutukaw na naging vice alkalde sa Panganiban. Ngunyan siya na nagtutukaw na mayor. Si Ariel Non, yan. Si Aki niya na CPA, attorney na ngunyan, naka 10th place. Yan. Dalawa yung nag 10th place eh. May kasabay siya duman sa pang-10 pwesto. Okay, so congratulations po. And syempre, sa mga amigo tayo dyan sa Department of Agrarian Reform Provincial Office, Legal Division, maraming pumasang mga abogado. Congratulations po. At least marami ng mga pwedeng makatulong sa mga magsasaka na may problema sa lupa. Diba? May mga madudulukan na kita dyan. Okay? Sa adjudication board. And then sa iba pa na naggraduar, as in nakapasar, yan, si Administrador Provincial Administrator, si Miss Onrubia de la Cruz. Yan. Okay? At saka si Gio, Councilor Gio Bungaw. Yan. Attorney na din. Okay? At gadakol pang iba. Dakulon ang mga Bicolanong nakapasar. Igwa sa Sorsogon, sa Cam Norte, dakulon. And then Gisalbay. Yan. Mariray man so, ano yan, although, sa persintahe, hababa. So, nakapasar out of 10,000 plus na nag-take, nasa 3,000 plus lang ang lumusot. Mga tugang, 3,212 yata kung di ako nagkakamali. No? Ang lumusot mga tugang duman sa bar exam. And dakol ang mga Bicolano po na mga bagong abogado. So, siring ka nang ka presidente, ang mga tugang, isulong na po nindo ang integridad. Siring man, iyan po na, ano yan, integridad pagkatapos iyan na pigapod niya to mga tugang na ano yan, patas na hustisya. Ayan. O si classmate ay si kanatad ko dati. Kababata ko. Aluyon kita. Madumang ko taga Hello. Domingo. Oh, nakaunir ako. Nakaunir ako. Nagpo-programa ako tabi. Ayan. Alright. Si Maricho. Nagpo-programa ako hanggang alauna pa tabi ako. Ano 12:30 pa ako. Okay. So, duman po sa mga kababayan ta. Ha? Congratulations po. O, eto na. Sisay daw ang mabulnot kan tulong poste. Nayaon duman mga tugang sa bagong magayununo na tinampo. Na pinahiwas. Sampangan ka mariners. Kan pigigibo pa sa naini, pighapot kunaan. Malan ta siniminto na. Kung magajing, hamana sa tinampo. Apera duman sa tulong posting niya on sa tahaw. Perti na ko ta. Maiwas na kung ano susukol kan duman sa may party kang Boulevard. Iyon naman ang sukol kang palalaog dyan sa Jimenez Street. O yung mga pag-iribang nakasayan sa Ligaspe. Tubtuba daw ni kung siyan DPWH ba yan o yan pong engineering office tapig relates at kukuta si Engineer Ibo kinatbirits. Tapos itong kukuta abat pwede makatabang sinda en sa Aleco nga tanta pirmi na sa naarugaan nabalyon so ano nga isug nga isukudal kang LTO at tuminugot baga si direktor na bawasan yung lote kang LTO to give way mga tugang jampo sa pagpahiwas kan tinamputa. Iyan so gagamiton mga tugang kan syudad sa pag-reroute kan mga bikulo na naglalaog dyan sa sa regional center site na nagkakausan ng traffic dyan po sa UST. Di ba? So nag-dry run na ka ito. Kan mag-dry run, nahiling nila itong problema na dyan sa pagluwas dyan, hipiot. Di nga pwede magsabatan kimari. O di pinahiwas na kiuron. Nagtugot sa LTO. Okay nga. Walang problema. Basta palitan nyo. Iyan na kudalmi. Palitan yung bakod. Ay, binalitan nga naman. Kan masalidahan di natural. Adaban tina sa trabaho. Makaskas ang trabaho. Tapi kagamitan ng mga heavy equipment. Igwa ning backhoe.
Pagkatapos iguaning itong pangtultog mga tugang kang simento. Tapos ngunya nahama na sa drainage pa eh. Tapos natakupan ha. Una ko, ibabakante sana sa mga 2 metro. Tahala to na mabuldot. Ay dai. Siniminto na tabi. Natadaan na sana sa tulong poste tabi. Masupog man kamo. Alikaw, tabi, umaprograma ka mo dyan. Baka pwedeng paliwanag nindo ini. Di ba? O ta, maksupog na. Iyon na sana nagtatada-tada. Dati sa highway, haluyo nun, pero natapos na. Dahil na-supervise na, nahali na, maliwanag na. O, ito naman pala, o duman sa Jimenez Street. Pag bungkaras mo na gad, iyon ang ganun matapurakan mo. Kung dahil mo kabisado, rimati ka duman, masangsang ka duman sa katanga, sa kanto ng gad. Di ba? O baka pwede tabi paidaliw na kung si Simon ang pwede makaresolver kayan, ta sayang. Di ba? Makasusupong na baka maging parte na naman ng kasatuya po na na tourist attraction sa Legazpi. Di ba? Ay pangyayari sa mabaka. Bueno, ang nagbigan tayo ng informasyon. Partner Mario nasa linya. Partner, good morning. Please come in. Yes, good morning, partner. Tigahagad man niyang kang sanggunian panlalawigan sa Department of Trade and Industry na maging aktibo ang sa indang price monitoring lalo niya na kapaskuhan. Iyan ang napigbusol na resolusyon ni Board Member Vince Baltasar sa reparo na ngonya nakapaskuhan. Naturalmente madagsa naman ang mga masaraod dahil may kwarta, may mga bonus, kaya natural maparasiring sa mga babakalan ng mga Christmas gift as in mga food products sa sentro. Kaya ang pangapunan mo niyan kasanguniang palawigan sa pagikan resolusyon ay inuyo na ini na mga pag-irido man sangguniang palawigan na mas maging aktibo. Kung aktibo ang DTI sa mga luminis na bulan sa pag-monitor ng presyo ay ng mga Christmas decoration, mga Christmas gift, dapat daw na mag-Christmas maging aktibo ngunya na kapaskuhan dahil ngunyan pa sana talagang sa mga babakalan kaning mga karamiton, mga pigasaraod mo niya na kapaskuhan, gulpi na ang mga nagasaraod, asing baka samantalan man ini kan ibang negosyante. Yan ang kaadipan man kan sa ganang palawigan, i-obserbasyon, kaya yaw na sa indang pangapudan na lalo na sa Department of Trade and Industry na i-monitor maray ang presyo niyan kan mga barakalon. Yan, partner pa ang informasyon. Alay sa lawas, Alarmorio, DCG. Thank you very much, partner Al. Ingat-ingat po tayo ha, mga kababayan. Kanya na Pasko, maraming mga kalokohan na nangyayari, lalo sa online ha. Ayan, marami Kaya ang sabi mga tugang kan Cybercrime Investigation and Coordinating Council Center, asin kan advocacy group na Scam Watch Pilipinas, mga tugang, mag-ingat na po kamo kontra sa 12 scams of Christmas. Hindi ko naman, kung iguang 12 days of Christmas, mayroon din palang 12 scam of Christmas. Ngunyan pong holiday season. Dahil po sa nagraranian Pasko, kadakol ang piglalaoman na itaas po ang numero kan scam, tadakol na konsumidor ang mga namamakal, nimpan regalo, asin panghanda, online. Yan. So sabi kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center, ngaya si Alexander Ramos, ang Executive Director, aprobitsaran ka mga scammer ang panahon na ini para manlokonin mga tao na ang modus mataonin donasyon para sa peking charitable projects. Yan, saro yan. Tapos, nagkapira na Christmas scams, mga tugang, iyo po ang peke na shipping as in delivery notification. Peking online charity scam. Fake shopping website. Fake online sellers. Free trial scams. Fake
Christmas gift card scams, technical support scams, crypto investment scams, fake relative friend scams, dating scams, foreign exchange investment scams, as in loan scams. Oh. Ignore na lang po ninyo, huwag niyong intindihin yan. Di ba? Maraming mga tumatawag ngayon eh. Kasi alam nilang mayroon kayong pera. Mayroong mga nag-open ng kung ano-ano. Di ba? Mayroong mga nag-open, may nagsabi na nanalo ka. Yan. At saka when buying online selling, halimbawa sa Lazada o sa Shopee, tingnan yung mabuti yung item ha. Because sabi nga ni Kayan, minsan, yung picture is deceiving. Di ba? Kasi pag klinik mo naman yung item, pag di mo yan riniki sa Kimaray, primero, rikisa ka kan sa mga nagko-comment. Yung review, kung kumusta man kan item na yan. Pandua, tingnan nyo, kung klinik mo item, yung kabuuan talaga, binakal mo. Halimbawa, igwang mo niya na nauso na pangpako na dahi ka matutultog. Yung bibalahan kipako, maski ang pakoon mo semento, kahoy o kaya langsang, tapos badilun mo ka ito, balda. Kumbaga dulot, no? Ngunyan, pag dahil mo ito hiniligong mga presyo, iba-ibay. Yung may brand na markado, nasa 1,000 plus. Iguaning 719. Nangaya ang offer is itong ekipahe, pagkatapos plus 50 nails kaya. Libreng pa ako na 50. Tapos iguama na 299. Ito palang jing pako man sana. Kaya ingat kayo, tingnan nyo mabuti. Pag-click nyo, tingnan mo, ano ba yung, may mga options naman kasi. Nakita mo yung pricing mo, kung ano yung napindot mong presyo. Mahiling mo naman kung anong item. O baka pako lang yung nabili mo, pagdating nadali ka. Di ba? O, kaya ingat mo tawi kita. Ayan, yung matinasabi nilang 12 scams of Christmas. Ingatan ta po yan. Okay? So always buy your, sabi nga ni kaya, needs sa mga legitimate mga tugang na tindahan. Diba? Alright. Oy, kumusta kay, ano yan, amigo, mga tugang na Munding Dimata. Yan. Good morning sa imo, Munding. And, siyempre, mga tugang, duman sa mga kabarangay ta, ingat po mga tugang sa pagbiyahe at padakol ng padakol an sa tuya po na mga na imbuelto sa road crash, mga motorsiklo. Yun na kung ano sa datos kang nainiluwas kang di pa medobel kasudma. Di ba? Takasaro yan sa kasabay duman sa mga ano yan, mga pigtukar sa presscon. May nagatin ba ng presscon sa atin? Pumunta ba kayo? Diba? Mga importante pong mga topics itong pigdiskuter duman. Manungod sa update kan ito po na ano yan. Update kan mga health emergency allowance kan mga health workers ta. May update sa DOH kasudma. Ano bang nangyari? Yan. Mga boys, pakiriparo daw tabi. Kung di ka mo nag-attend naman sa presscon, interview na sa nindot sa mga amigo tayo dyan sa DOH. Nangani na ma-update sa mga nagkakaralat ka na luyo na. So iba mga dahil na nga nagtrabaho niya sa LGU, nagali na. Pero siyempre, nakafile sila kayo ito kang claim, dapat ma ito sa INDA, di ba? 2021 yan na health emergency allowance, dahil po na itaw tulos. INDA kung kinulang sa pundo, ruwat. Diba? Ngunyan sabi, mga tugang, itatao na. Kung anong update po kaya natin, yun, blanco tayo dahil wala yatang walang report manong din sa press ko na nangyari po sa DOH kasudma. Anong nangyari? Nakaturog? Oras na to, mga tugang, ay, taon-taon, babalik ko makalis lang gani. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tara na, makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer posa, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Kaloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Anuman nakadipisilan, ayo maabot na liwanag. Anuman ang pig-aagian sa buhay, ayo ka nin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod, pagkamuot an maghadi sa satong mga puso. Magkaurusad kita paadon sa mas progresibo pang daraga. An bilog na sangguniang bayan, kaiba nyo, katuwang, asin magpaparaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon mga Daragenyos. Pagbati gyalin sa sangguniang bayan nin Daraga sa panginot ni Vice Mayor Junji Haushan. Padaba ninyo, padaba man kamo. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa perky ang mood. Cali, bubbly ang sarap. Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, Bobby Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Nothing beats spending Christmas with our families because nothing makes us happier than sharing this season with our loved ones. Let us be thankful for the gift of love and the gifts we have. Let us hope for another year filled with peace, love, and joy. From Albay, 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, Merry Christmas and a prosperous New Year. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enot nung namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. This ang surf bar, new look na. Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power
Surf yan! Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pinahimutikan ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na nagkaigwan in failure of intelligence sa nangyaring pambobomba sa Mindanao State University. Sigun sa AFP Chief, piglalauman na ninda na posibleng maglansar nin mga sakyada ang mga local terrorists bilang pagbalos sa sunod-sunod na pagkadaog ninda laban sa puwersa kan gobyerno sa Mindanao base sa eksperyensya ka nakaaging panahon. Paliwanag ni Browner, inabisuhan na kan militar ang mga security forces asin mga LGU bako sa nasa Marawi kundi maging sa Maguindanao, Lanao del Sur asin Lanao del Norte na mag-ingat sa posibleng pagsakyada sa mga soft target asin magkaigwan in dobleng pag-iingat. Ang problema may sa diring security force ang MSU arog kan University of the Philippines asin dai basta-basta nakakalaog ang PNP asin AFP para mag-operate sa Laugcan campus. Sinabi ni Browner na pwedeng magkaigwan in failure of security dahil nai-inspeksyonin marahay ang mga bag kan mga naglalaog sa campus kung kaya nakalusot ang pampasabog. Yan ang pangalaas 11 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Unilab, alagang Unilab yan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. This is ang Surf Bar. New look na! Bula, puti, power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, surf yan, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, ni maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugpos, harmonia, ipagtinarabangan yan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P! Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti
specialize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Sa mga payaba pong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati kamo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ta. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo, at papaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mark Villar. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro, pray until something happens. Mga tugang second parts ng pag-iribanan sa studyang programang Aramon Yato ngayong pungaldaw dito sa Radyo DCGB. And duman po sa mga kababayan Yato, Luzon, Visayas, Mindanao, mga misis. Rikas-rikasan taod na naman, sarap-sarapan ng mga premyuhan. Alright, mga tugang, paano ba to? Ayan, si Mayor June Aguas, mga tugang, kausapin natin, top performer ang Santo Domingo. Duman sa Peace and Order Council, I think bukas ang awarding. Mayor June, good morning. Ay, good morning po. Good morning, Sir Mario. Saan sa kuyang barkada sa pinakagwapong taga-apot sa kuya pag may mga oras po kipagbareta. Salamat po. Mas gwapo ang may idol mayor ko. Mayor June, congratulations po. Dahil top scorer, 100 points ang Peace and Order Council natin. Yeah, actually, I was informed yesterday by my DILG officer, no. Wala pong sukol giraray na kaugmahan tabi Sir Mar, no. Not syempre, we are considering that
aramtaman po na ang gabos pong banwaan sa probinsyang Albay, these are very competitive LGUs. And of course, and also very competitive mayors din. No? But sabi na nga ni, any awards that's given given to Santo Domingo, we take it with of course with honor and with kumbaga warang sugpon or warang sukol po na kaugmahan. And I'm dedicating this, and of course this will not be possible without the help of course the LGU family and of course the people of Santo Domingo na maatinta po yung magay na score, as in po we dedicate this to the people of Santo Domingo po, of course, Sir Mar. Ayun, awarding is tomorrow at 2 p.m. sa La Piazza. And then, garo pagkabanggi, may kaugmaan kang itataw sa mga kababayan ng taga Santo Domingo, tabi, Mayor John. Yes, Sir Mar. Actually, sabi ko nga po sa DILG, I won't stay that long kasi we are also very busy with the lighting ceremony. But of course, I won't miss it, no, for anything to get that award, to get it in behalf of the people of Santo Domingo. Siguro I'll be there during the awarding, and siguro probably I'll go straight na lang to go sa Santo Domingo to prepare for the lighting ceremony. This is a very simple lighting ceremony po, Sir Mar, no? And of course we have a visitor from Manila that will render us a song probably, and sabi nga ni halos sabay-sabay sa opening po, Sir Mar, no? Opo. Nag-uroro na lang po kami mga kadaklang po sa mga mayors, nag-uroro na lang na di na po magsarabay-sabay. Tangani pong di man po mabaranga sa tawag because some of the people, for example, Legazpi, Bakakay, they want to enjoy also the opening. So including man ng mga taga Santo Domingo, may opening man yung Bakakay o Legazpi, they can go there also. So it's a matter of arranging na lang kung rin so opening. And of course, this will be very very favorable, tabi, Sir Mar, because to aramtaman na by Friday it's gonna be a holiday, so di man pong trabaho, they can stay up late during the lighting ceremony po, Sir Mar. Ayun, may VIP ba tayong darating, sir? Yeah. I think KD Estrada is coming during the opening tomorrow. So sa tuloy po mga kabataan please watch out for him. Mabuutong po yung aki. He's coming over by tomorrow po. Ayun, okay. Mayor John, ano po ang mensahe po nindungo niya na Pasko sa mga Domingueños po, tabi? Sabi sa sana nga ni po, ano man pong kadipisilan, ano man pong mga pagsubok sa buhay, ano man pong pigagihan ta na yaong po na isa to yung pigatubang, aram ko po na malalagpasan tan sa pagpangagita po sa mahal na Diyos, asin po pagtarabangan ta. And sabi ko nga sa nga ni, ang sindo pong mayor, ang sindo pong lingkod, yaon lang po dito para po maggabay as mag-alalay sa Indo. Aram taman po kung gano'n, aram po nindo kung gano'n ko po kapadapa ang mga Domingueños. Sa Giraray, inot, salamat po sa Indong Impilan, tabi, Sir Mark, for always being there. And I will expect you tomorrow po during the opening. And I wish the Domingueños all the best, the people of Albay, sa gabos pong tao na nagdahok ini. I wish you all the best and a very, very Merry Christmas and a very, very prosperous New Year. Rest assured that this coming Christmas po, dakol kitang ipapanaong mga karigaluhan, bako lang po sa mga kaakian, kundi po sa gabos pong mga tao kan Santo Domingo. Salamat po, and Diyos Marinaga. Thank you very much, Mayor June, and good morning. Mga tugang Mayor June Aguas, action agad kang Santo Domingo. I-connection po kayan po na marireceive nilang award sa Regional Peace and Order Council. Pagkatapos bilang top performer sa Peace and Order Council, mga tugang na pig-award yan bagang DILG. And then kasaraban dyan ang Legazpi, Tabaco, Malilipot, di ba? And the rest ng mga banwaan pa na nakakuha po ng 100% na score. And then tomorrow, December 7, yan naman po ang traditional Christmas lighting. Diyan po sa Santo Domingo may mga tunnel lights, tapos may Christmas tree. And then, darating daw yung mga kaubinisa na KD Estrada. Ang ma-perform mga tugang para po dyan sa Christmas lighting na simple sa naman nagigibuong po sa Agatabi. Okay? So, yan. Ang mga kabarangay ta, mga tugang na pipaabot po ang Merry Christmas sa Indo po Gabos, tabi kang alkalde kan Banwaan ng Santo Domingo. Alright. O Beno, ba kapatid? Magdagatan istorya, walang puknat po ito na mga pangyayari sa palibot. Nasa rin naman si Joshua James Bino. Oha! Yes,
Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag pang bareta. Bulan kan Disyembre, maabot ang Pasko asing bagong taon. Ini ang bulan, nagulti Sir Mar ang tentasyon pag-abot sa mga pagkaon. Kung kaya ang tugon ni National Nutrition Council o NNC Bicol Regional Director Madam Arlene Riario, maging balanse sana ang kakaunon ngunyan na panahon ng harandaan. Sunod doon ang pinggang Pinoy. Kabanga sa pinggan, iyo ining pinag-aapod na glow foods o ining mga gulay asin prutas. 1/3 iyo ining go food, inispesikaw ta maloto, and 1/6 Sir Mar, yun itong para duman sa grow foods, protina, karne o kaya sira. Iyan ang balancing proportion ka na pagkakaan. Tangan ng Sigunti Riario, healthy man ginari kita, maski umagi, ang Pasko asing bagong taon natin i-expect na talagang maski por paano, gulpi ang handa sa lamesa kan mga Bicolano asing na tradisyon na kan mga Pinoy. Apwera kayan Sir Mar, dahil man dapat halion sa oral daw na routine, at least 8 glasses of water plus exercise. Dahil ta inian na makabang na kumbaga matunaw-tunaw itong gulping fats na maakwat ka sa tuyang lawas pag uminagay na ining bulan kan Disyembre, lalo na ang Pasko, Noche Buena, asin binutiman kan na bagong taon. Ninanggad sana ang sumdon Sigunti Riario sa mas marahin ng magselebrar na healthy kaysa sa magselebrar ka na igwanin na kamatayan. Yan tabi Sir Mar, nakapalaman yan sa mga tugon ni Rario katakod kan na press conference sa kasuhapon. Kung sa ina, sigun sa ining bulan na ini, delikado sa high blood. Kaya sunod doon, itong pinggang Pinoy, plus tubig, plus tamang oras manin ehersisyo. Ay Joshua, nakulong nga nag-arapot ng mga health workers anong so update da kan health emergency allowance? Yan tabi Sir, mapagabot din sa Health Emergency Allowance, October 26, 2023. So Department of Health Central Office, igwan ibinaba na kantidad 200 million pesos sa DOH Bicol. Ngunyan, gabos na ito na i-disburse ka ng DOH Bicol. As of November 30, igwan na sa pada na 900 pesos. 900 na sana. Pero nakulunong pa nag-claim. Yan, may pasapandan katanduanis. Arin dahil tatao sa indang health emergency allowance. Yung mga dating driver kan mga ambulansya sa mga local government units, arin na daak. Duman Sir Mar 200 million na ibinaba kan DOH Central Office. Igwa naman yung mga natawan na mga qualified pero dahil kasimbagan ang DOH, kung arin pwedeng maitao da, so mga natarada pa? Actually, naaya po Sir, ang simbag sa tuya, posibleng next year, pero depende sa mahalap pasindakan ibababa na budget halos sa Central Office. Paini kaya Sir Mar na DOH Bicol. Ang part lang nila is processing kad mga isasubmit na document. Pag may ibinaba sa indang pondo, ma-disburse sila. And itong sa mga nagkatarada pa, na binatawan na inabot itong 200 million, possible next year. Pero dahil kasiguraduhan, kung depende yan sa ibaba na pondo from DOH Central Office, tadi Sir Mar. Mahirap talaga umasa ng 11 years? Nagbubulag ng ginaraki. Yan ang... Na-stress na ngaya kami. Nari na talaga ngaya. Siyempre, Sir Mar, sa iba, siyempre, mauure. Bata so pinahayag dumangkan Central Office na ngaya, so mga nainutong yung budget, itinarao na ngaya sa mga workers na nasa irarum kan Department of Health. Ay di natural, mariak sa mga nasa LGU, muda sa mga nasa ibang mga ospital. Correct. Ang problema kaya Sir Mata, halimbawa di sa Bicol Region, mahalat sa nasindakan, ibababa na pondo from Central Office, saka sinda makaka-distribute. Igwa rin ibinaba na 200 million, pero talagang
kulang pa talaga tabi Sir Marta. Dumanyan is epektaw example kan na disbursement, natatandaan ko. July 2022, igwanin 88 health facilities na nag-submit ni na mga requirements. Alagad ang napaunran Sir Mar o natawad is only 20. Nangyari, So talagang medyo dakul ang gap o dakul pa ang nagkakaarabot. Alagad warang magiging Sir Mar ang DHB call kundi mag-process kaya itong mga nag-aabot lang sa indang pondo. Kahirap mo kasi dapat sana all because everybody, lahat yan, itinaya ang buhay. Gabo siya nag-ano ng risk. Di ba? Correct. Ang COVID baga, natural talaga sa nimbot ito. Imagine nasa ambulansya ka limbawa o nasa room ka na kay bana mo sa may COVID, chances are baka maulakitan ka. So ang mga kapag man sana lamang kan sendang kaugmanis itong may emergency allowance yung tinuga-baga ang administrasyon. Asan na? Asan na? Kaya lang din, parte na kan Department of Health, sinda taga-receive man sa taga-distribute. Pero sana, baka turutubtuban man nila duman sa itaas, sa central office. So, wawa naman kami dito. Dahil talaga maiwasan, Sir Mar, kaining mga healthcare workers na kumbaga feeling ninda na left behind sila na bayaan sa iba yung nga na yan inisip ko pinagahalat-halat wala nang wala nang ang lalabs, wala pang HCA. Yan kaya Sir Mar 2021 pa talaga ninda pigahalat 2021 nga niya na pigahalat. Mala sa iba nga na empleyado dati kan LGU nag-arali na. Pero naglalao pa sinatsa naman. Ang nangyayari sa mga ay, nako, sige, maintain na lang tayo kung kailan man disbursement yung galis. Pero sigurado, 2024 kung igwang ibaba. Kung igwang ibaba. Kung igwang ibaba. Pigtingi-tingi kaya ang sakit naman, hindi naman tingi-tingi. Ang sakit, biglaan. Kaya dapat bigla, isang bagsakan lang yan. Ay, pangyari sa mga baga. Okay, sige. So, yan tabi, Sir Mar, ang medyo makamuramundo sa parte. Anyway, nagpa-schedule kita na interview sa dapat ang makaulay. So, Human Resource Department, kana DHB, kung may kinaraman sa sharing na bagay. Gulpi talaga ang nag-aagrangay. Pag-abot dyan sa health emergency allowance, so pinag-aapod na HEA. May uwinabot na pondo. Dakol so naghahanap, napasa niya sa 200 million. Pero susimbag ka na DHB call, na-disburse na pala, pero talagang gulpi ang inarabot, kulang. Alright, Sir Mar, yan ang dagdag impormasyon. Sa lawas, Joshua Pinot. Alright, yan po tabi, mga tugang ang update. Paano man po dyan sa HEA o Health Emergency Allowance pangyari. Maghintay na lamang. Kung kailan mamundagan yan, ay, sus Mariusep. Alright, wala tayong magagawa because yun lang binabang pondo, no? Pero sana talagang gibuanin paagi kang DBM na mai-release yan tangani na matapon ang gabos, di ba? Everybody sabi nga nag-exert ng effort na itayaan sa ng buhay sa peligro para lang makasalbar kan iba. Yo. So pinangako, ang buti sana kung di nangako, nagbibigyan ng health emergency allowance, natural, lalauman po ito kang mga kababayan ta. Okay? O bueno, mga tuga, sabi nga ni Kayan, give to Pedro what is for Pedro. Hindi yung give Pedro what is for Juan. Dapat gano'n ang patakaran natin dito sa Pilipinas. Alright, Hans Galero na sa linya. Hans, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong impormasyon, dapat perming igwaan sunod Legazpi mga programa manungod sa ease of doing business. Ease of doing business. Yes. Iniaan natin naman doon ni Alcalde Carmen Geraldine Rosal sa may koneksyon naman sa pagbukas na Frontline Extension Office kan LGU Legazpi digdi sa third floor kan Pacific Mall Legazpi. Sigon kaya Rosal, kinakaipuhan na sa pagdakol kan populasyon kan na digdi sa syudad kan Legazpi, mas maghiwas man ang mga servisyo ng officer at gobyerno lokal
nagpapasalamat siya sa Manayamian Kuman Pacific Mall Legazpi dahil sa tinawan sindanin magkakanigong espasyo para nga ni sa extension office kay niya si Fred Free ini o kaya wara din babayadan ang LGU para sa paggamit kan siling na pasilidad. Iniangkap tangkad bahayag kan alkalde. This partnership with Pacific Mall once again proved the seriousness and commitment of your city government to upgrade its services and be competitive in government efficiency. Once again, on behalf of the local government of Legazpi, thank you very much, Pacific Mall, represented of course by Ms. Pat, for this office space for good of our business and people in Legazpi. To the men and women who work for the realization of this project, and to the Albay Chamber of Commerce and Industry for your continued support. Sigod sa iya, dahil din natatapos ang espersos kay gobyerno lokal, kundi mas maplano pa sindanin iba pang mga posibleng i-ofrecer sa mga Legazpenyo, particular na ining pagpakaskas nga ni, dahil mga permits as in iba-iba pang mga requisitos ng isang city hall. Anong mga transaksyon na pwedeng iproseso dyan? Kung na lima kayo ni Sir Mar, ikaw BPLO, ikaw Treasurer, CPDO, Assessors sa Engineering, sa Treasurer's Office o ining Extension Office, sa local city treasurers, pwede ka dahil makaproseso, Sir Mar, na pagbayad yan real property tax, pati naman ining community tax. So, dahil ka na maduman sa Treasurer's Office, you can go to the mall. Diretso ka na dyan. Tapos sa BPLO naman, kung ma-apply yung business, ano yan? Business Permit and Licensing Office. Oo. Ayun, pwede na dyan. Tapos sa engineering naman, Sir Mar, pwede ka dyan makakuha kang certificate for annual inspection and pwede ka na dyan magbayad ng mga fees. And di man sa assessor's office, pwede ka dyan makakuha ka tax declaration and request of inspection sa mga new building, pati naan pag-renew ka ng ibang mga building, hingin sa palibot kan syudad. And hindi man na CPDO, zoning division na kakaagdan, Sir Mar, pwede man dyan mag-issue kan locational clearance, land use classification, tapos ining road right of way. Uy, magayon yan. At madali na naman baga next year. Mapura na makita ka, ano ba yan, yung boss. Business one-stop shop. Baka pwede na gawin dyan. Nakalabang. Baka dyan nag-ibuon yung boss, business one-stop shop. Yung boss, Okay, anyway, magayon din yan kasi siyempre magsisikap ang gobyerno lokal. Ngunyan pa na nakasabay si Mayor Geraldine Arrozal at saka kang Legazpi sa mga nangingenot na mga alkalde man na nagpe-perform ng magaray sa bilog na Pilipinas. Yes. Actually, diba? Naapapatayin ko bago si Alcalde G. Sabi niya, ini nga, bukuman sa rin sa pagtrabaho kan City Mayor's Office, kundi na pagtararabaho ini poon sa barangay officials, kundi sa mga department heads na LGU. Ayun, biro man 89.41%, anak ko naman sa performance survey. Kasarabay na kang ang mga matitibay na alkalde kang Rizal at sin Baguio. Ng city ng Quezon City. Di ba sila kita? Di ba? Masiram sa Legazpi. Alright, yan, Bere, sige. So dahil ini baga Sir Mar, ini ng Panduang Extension Office, nakalihi sa taon at binuksan naman Extension Office sa Peso Legazpi, dyan man sa third floor man, kan SM City Legazpi. Yes, So, yan tabi Sir Mar, informasyon kay Bahal si Boy, Ann Galero, DCGB. Thank you very much, and mga tugang, yan po nagatun sa tayo. Sa oras na 35 minutes, makalipas na po ang alas 11. An oras hatod sa Indokang Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. Unilab, alagang Unilab yan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Thunderbird Electrogen. Depensa sa anumang panahon. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata, sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Sa mga taga-Huvillar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat ng lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Huvillar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Huvillar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Huvillar, hali sa indong mamomoto na alkalde, Mayor Joram Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang pig-agihan ta. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. At papaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong Gabos. Tara na, makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer pasta, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Gitwinan Run,
Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmiro Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa perky ang mood. Cali, bubbly ang sarap. Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, Bobby Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, magandang balik po kita sa mga kababayan natin na late tuners. Ini po ang Aramon Yato program sa DCGB. And out na po si Chief in si Ronald Baldo 2025. Alright, duman po sa mga kababayan ta. Ay, condolence po palaan sa pamilya ni June na Bansuela. No? May pinabot sa kuya po na mensahe. So, primuhon ta si Rembert Barameda Bansuela. Manungod po ni sa public service para po sa sayang tugang na si June Bansuela. Si Juan Bansuela Jr. alias June, matibay po ining para banduriya, para gitara. Former employee kang Santo Domingo Central School. Gadana po ini. And then, ang lubong, gigibuhon mga tugang sa maabot na December 8, 2023, aldaw po ng Biyernes, alas 10 aga ang misa, diyan po sa Santo Domingo Parish Church. Tapos, diretso na ang paglubong sa Santo Domingo Public Cemetery after the Mass. So, condolence po tabi sa pamilya ni June Bansuela. And sa gabos po ng mga Bansuela clan diyan po sa Santo Domingo. So, yan pang medyo at least no more pain, primong June, no? Medyo nagkaigwa maning helang ang stoya po na amigo. Okay? O bueno, mga tugang, duman po sa mga tabagan-tabay ta. Di magayon, ini po na ginibok ang Department of Education. Manungod dyan sa 236,000 trees. Na Christmas gift for the children na programa. At aparte pa yan kang programa, mga tugang ka nasyonal. And digdi sa Bicol nag-respond, mga tugang ang DepEd na magtanom ng 20,355 na kahoy sa mga eskwelahan na nasa 4,071 na mga eskwelahan bilang suporta sa proyekto. So kasbago, ginibo na po sa ceremonial planting diyan po sa Baskaran Elementary School. And then every schools, mga tagutugang were encouraged to plant at least 5 na kahoy, 5 kahoy na pwede, mga tugang na pwede nga ning bakawan And pwede na ito pong fruit bearing trees
o kaya naman native Philippine trees. Ano po yun? Yung mga matatagas na kahoy, mga nara, mga pwedeng magagad ka mo dyan sa mga kadeped dyan po sa EDC, Energy Development Corporation. May narsirisinda dyan. Kaya po na sa mga kahoy na dahil na nakukuha, ang pawara na. Kumbaga, endangered na. Okay? Na nagibuan ni nakagibo silang paagi na kung aning mga similya kaya hindi na padakula nila dyan po sa Bacman. Okay? So, siguro, maggibo na ning ang kada eskwelahan. Tama itong sabi ni Vipende na hanapon ang lugar na dahil tatamaan ko ni kaso may expansion man. Di ba? Gumibo na ng mini forest o kaya arboretum. Diyan po sa lambang eskwelahan. I think maganda ng arboretum gano'n. No? Tangani na maging lugar yan na pwedeng istambayan and then pwedeng makaukod ang mga aki. Ano ang kahoy na yan? Yeah. Yan po, tabi. Para duman sa mga kababayan tayo. And sana, sabi nga ni Kayan, magayon man so lakdang mga tugang na ito turn over sa mga eskwelahan, nasinda na ang mag-take charge para po, sa mga aki na sinda ang mag-ataman kayan. Parang igo ng sense of responsibility. At saka may activity na pwede po na, gibunin na. Pero ang pinakang objective kayo ni, mga tugang mai-instill sa minds of these youths, mga tugang manungod po sa pangataman sa satuya pong kapalibutan. Malinig, clean and green na environment. Yan, malinig as in berdeng kapalibutan para po sa mga Filipino youth, di ba? And then para po sa future generations yan. So, dakulang bagay po na magpartisipar na kabos. Manungod po dyan para labanan niya ito ini po na sabi nga ni Kayan na padago sa pag-init kang kinaba ng climate change. So, kaya sa Sabado, kung wala ho kayong gagawing umaga, o yan po, mayroong pong global movement for climate justice. Nagigibong po digdi sa Albay. Simultaneous man yan nationwide. Digdi sa Albay, dyan yata sa Cathedral, and then may misa. And then after the mass, mayroon silang program dyan po sa Piñaranda Park. That is according to Senior Energy Officer na Philippine Movement for Climate Justice. Si Sir Larry Pasqua, na interview taligdi. So, yun po yan. Mga paghiro na pa yan kan mga kababayan niya to. Dahil yun na po yan ang parang pagsimbag duman sa Laudate Deum, mga tugang ni Pope Francis na kita ng mga syudadano ang maghiro. Because yung before na mga ururon ngaya, hanggang ururon sana. Ewan natin, siguro pagbalik ni Congressman Didi Cabredo from Dubai, maki-update kita. Anong napag-urulayan duman? Di ba? Para, sabi nga ni Kayan, mapautob, mapasunod on what is stated in the Paris Agreement. And then, itong COP25, and then yun na po, COP28. Ano ang nahaman dyan? Ganun pa rin ba istoryahan pa manggiraray? Or igwanang nagboluntaryo na mabayad na kami duman sa mga nadali mi o naapiktaran mi. Yun po yan sa mga naging kasunduan before. Tangani na as in may magbawas na ng paggamit mga tugang ng fossil fuels. Diba? And di man sa tuya, yun po yan may mga pagkilos, paghiro na sana mga tugang we use renewable energy. Yun na po yan ang mga pinakang maggamit ng renewable energy. Ito yan ang pinaka-cleanest and safe mga tugang na gamiton para mapangataman natin sa pong palibot. Ayan po tabi sabi nga ni baga kailangan nating gumibo ng mga paagi para makatabang kita. Ayan. Hello kay Lou Arthur Escobar. Maray na odto ngaya. Migo, Merry Christmas. Same to you, Migo. From Calabarzon. Di ba? Okay, si Renzo Crisostomo. Yan. 430 Kilo 02. Kilo 02 ko, Kilo 01. Si Renzo nagkantabay. Alright, okay. Then, iyo po yan magtaranom. Muning kahoy. Yan. Fruit bearing trees, okay yan
Natandaan ko kayo, may programa na kaya na bago ka magraduar, papatanumong ka. And kaito, kang na-assign ako sa Cam Norte, there is an ordinance na pinasar kaito, mga tugang, ni Kuya Jess na Pimentel, yung dating Vice Governor, naging gobernador, tapos naging congressman. Na plant a tree for your loved one. Yan. Kapag nag-aki baga, kapag nag-aki, bago marehistro sa imong aki, matanom kang kahoy. I-presentar mo ito. Tapos, bako lang pati ito na itanong mo sana. Mamonitorin ito hanggang sa dumakula. Ayos baga di ba? Sana araw na yan, tree growing na tayo. Di ba? Hindi lang yung picture tayo na nagtanim. Kundi bantayan. Tangani po na iyan ang mga efforts day masayang. Di ba? Talagang kaipuan tanang humiro. Nahiling na po mga tugang na nagpaparalangkaw ang kadagatan sa nagkapirang lugar. Pigbabara ng ibang mga nasyones na day man pigbabaha. Because mga tuga nagtutunaw sa yelo. Nagtutunaw na sa mga nagkapirang iceberg ngayon, naghiwalay na duman sa main. Nagtutunaw na sa natural pag natunaw yan, nadagdag po yan mga tugang sa sa tubig diyan po sa dagat. And that is disadvantageous mga tugang sa mga harababa ng mga lugar at pwedeng lumubog. Meron nga akong nakitang mga studies na may 10 mga probinsya, mga tugang sa Pilipinas na by 2030 ngayon, pwede ngayang mapunas kapag data ngayon na-address. Okay. And hindi naman bakit sa Legazpi, di ba? Nakanatatan doon na naunambitan ni Engineer Ladi Azur na by 2030, pwedeng lumangkaw ng 1.5 meters, mga tugang, ang tubig, dagat digdi po sa area kapag data na bawasan, sa to yung mga carbon footprints. Yan, it's dapat siguro talaga ma-monitor yun and ma-practice ito po na yung app magamit, 'di ba? Para diyan sa pag-monitor ng carbon footprints Kasi magayon na nakabugtak duman kung pira nga ang carbon footprints mo paggamit mo ng ilaw. 'Di ba? Unday ka pa nagsalida ka mga LED lights, 'di ba? Kung incandescent lamp pa rin at saka fluorescent lamps pa rin na ordinary so gamit mo. 'Di ba? Anong carbon footprints mo diyan nakarehistro man kung pila. Pagkatapos, yan na mayroon sa Green Philippine Convergence, yung mga partners namin na Padre Momoy. Pagkatapos, igwa pa ning ngayon nag-travel ka. Ngayon nagamit ka ning your motorcycle, nagamit ka ning car o nagamit ka ning naglunad ka sa bus, mayroong corresponding carbon footprints doon. Okay? Nagluto ka, asin iba pang mga aktibidades na nakakontribute sa pag-init kang kinaban, mga tugang. Igwa naman na corresponding na kung piraso na konsumo mo ngayon na registro mong carbon footprints, may corresponding naman na pirang kahoy na dapat mong itanom. Para ma-compensate. Ito po na asin mabalanse yung sitwasyon. Okay. Kung ang gabos na tao, mga tugang, gumibo ka yan, di marirahay talaga garo. Sa Diyos na magtanom, di ba? Sa mga natan, dakulong kita nakatiwangwang na lupa, nakakapanghinayang. Dakulong nakatiwangwang mga tugang na daga, piga-arawutan, day pigtataranuman, and still, sige ta ang reklamo na kulang kita sa pagkaon, pero there are areas po na talagang, maski sa diri kang gobyerno, nakatiwangwang lang. Di ba? Sana gamitin na natin yan, magtanom kita. Okay? Igo pa nga ning study na dapat ngaya ang pagtanom, ang paglinig kang, ang paghawan, dapat na totally bulnoton mo na, asadulon mo na, halion mo gabus talaga. Tanakaw-tribugan sa pag-init kang kinabahan, dapat nga i-grass cutter mo na sana. Kung dahil kang grass cutter, pwede man ngayang garabon mo sana. Ano kang kiamat kito ka mga kaminiro bagay? Yung baga, dahil pa mga itong grass cutter kito, ang kaminiro, may na kitigpas, tapos may pang ipit ka mga awot. O yan ang gamit din na kahit pero still okay baga. Di ba? O yan, maraming paraan po pag may gusto. Di ba? Ngani po na makatabang kita,
And then, para ini sa satuya pong masunod na henerasyon. Tabaga kung pabayaan ta po ini na supasalira ta sa nangunya na panahon ng igpara isip. Tabaga pagabot kang oras, kaya mga kamang akitang ini. Batang ngunyan, iba naman ang mga praktis ng mga aki. Di ba? O kaya, di ba po sa mga kababayan ta, be responsible enough. Okay? Yan, magtanim tayo ng kahoy. Kahit estudyante o hindi, tanim tayo ng kahoy dyan sa palibot ha. Tangani pong okay kita. Alright, bago kita magpara mga tugang, kunin natin ang report. Pali po dyan sa luwas. Si Chief of Reporters, Jim Nasalita, Field Commander Jim. Jim, good morning, please come in. Yes, salamat Direktor. Maray na aga sa mga parantabay. Nauusungon yan talaga ang mga banda konsyerto. Banda konsyerto. Oho, mga bandang mga sikat. Bangyayari And namomotivate naman lugod pati sa mga lokal na magkabirilog kay banda. Oho. Iyon na yan mauso sa mga maabot na daw. At least makakakontribute ini na makalikay sa influensya kay maraot na mga bagay-bagay, arugan, droga, at least sa tugtog. Yan, pagkaputing instrumento, pagkanta, asin yung camaraderie. Yan. Di malinayan. So pakikapwa-tao, socialization, oo, so naibarita baga niya to kaso hapon, so Sangguniang Bayan nagdeklarar na temporary closure kan mga mayor na tinampo palawag sa sentro. O ni sa ginubatan taduman sa uwas kami kasi sa uwas yan, sa uwas. Sa December 14. Okay. Sa December 8, birthday ni former Mayor Waning Garcia, ama ni Mayor Chino. Tapos Immaculada bagay ni. Ayan, Immaculate Conception. Oo. Digdi man an mayonnaise. Tama-tama, takon yan, holiday. Anong aldaw yan? Special non-working day yan, Friday. Tangon niya ng Friday? Tangon niya ng Friday? Special non-working holiday yan. Nag-change venue. Duman ko tayo ng original na plano sa Ubal, sa Provincial Sports Complex. Okay. Kundi gari may problema sa mga pailaw, kaya digdi man na giraray sa sentro ibubugtak. Magkakaigwa man in closure kan mga mayor na tinampo. Pigdadayo, pigtatawo man bagay ning mayonnaise na ini. Herodier. Oo. So, yun yan ang panibagong update, Tabi Mar. Narin sa Pulanggi. Sa? Tapos na sa Pulanggi? Day ko daw sa Pulanggi. Pero ang nailing ko sa post ni Congressman Joey, ang maduman si kunyan si Juan Carlos. Nagkantakan puting ilaw. Diba? Umaga yun na ba nga primero, nabangon pa sa pandemic. Dati skip po ng mga pag-urog malamang. Magkailing kita ka mga matitibay ng mga banda. And then, answer na offshoot ka na resulta ka nito na so, iba na inspire na magbilog ng banda. Very good yan. Una putol si Jim? Jim? Hello? Ayan, okay. Naputol, nag-change sa kuhan kita, change unit. Ngunyan, si Kapitan Ando Namya, igwa man nin pigabilog digdi sa barangay, mga matitindihon man kumaranta pala na mga constituentes yung mga kaubinisan. Abyugon mo. Kunada gusto digdi sa barangay, papa-intermission niya, intermission number, ladies choice, ayos local version. Ayan, pasiram-siramon sana. Ang question, taday manalawos, duman sa center, day na, masupog banda. Kaya day na, niya ko, sabayan mo na dyan, kitinapay. Dapat ang bread. At least magkoro-koro silo lamang kita sa minagi kita maganda sa dipisilan. Ngayon, ang grupo nindo, ang pamaga, okay, ang apod sa grupo nindo, ladies choice, ang sa inyo mga kanta, bread. Sliced bread. Ayos. Yan, Mar. Mga dagdag niya itong informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much, Jim. Mga tugang, and that ends our program for today. Thank you very much. Mahangos lang kami. Babalik pa kami 12 to 12:30 para sa Bareta alas 12 with Ate Russell Cortez. Thank you po. Bye-bye.
Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Sa payabakong Tercer Distrito Canalbay, ini ang inyong konsehal, Emmanuel